Salamat sa lahat ng kanyang ginawa sa atin. Amen. Pwede po bang tayo lahat ay muna ay ngumiti at ngitian natin muna ang ating Panginoon sa umagang ito. Dahil masaya, sabi ng Panginoon, gustong-gusto niya na nakikita tayong masaya sa kanya. Amen. Dahil sa lahat ng ginawa niya para sa atin. Praise God. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Awitin natin yung create in me a clean heart. Tayo magpalinis sa Panginoon sa umagang ito habang tayo po ay naghahanda sa paunang panalangin. Yes, Lord Jesus. Oh, create in me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me. Cast me not away. Cast me not away from thy presence, O Lord. And take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Taas natin ng konti. Create in me a clean heart, O God. And renew a right spirit within me. Oh, create in me a clean heart, O God. Hallelujah. And renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord. And take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Isa pa. Lord, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Tayo lahat muli ay tumayo. Amen. Oh, create in me a clean heart, oh God. Yan ba ang desire natin sa bagang ito? And renew a right spirit within me. Gawin nating panalangin. Praise the Lord. Oh, create in me a clean heart, oh God. And renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Cast me not away, Lord God. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me
the joy of thy salvation and renew a right spirit within me. Sa uling pagkakataon, cast me not away, Lord. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. And renew a right spirit within me, Lord, renew. Yes, Lord Jesus. And renew a right spirit within me. Hallelujah, Lord. Hallelujah. Sambahin natin ang Panginoon. Purihin natin ang Panginoon sa umagang ito. Hallelujah. Amen. Can we clap our hands to the Lord? Amen. Oh God, you're worthy, Lord Jesus. You're worthy, Lord God. Hallelujah. Pupurihin ka namin, Lord. Sasambahin ka namin na aming buong puso, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord Jesus. Tayo lahat ay manalangin sa Panginoon. Panginoon, yan po, Panginoon, ang nais namin sa umagang ito. Unang-una, Panginoon, kapag kami ay lumalapit sa iyo, Panginoon. Lord, linisin mo kami, Panginoon. Bigyan mo kami, Panginoon, ng isang puso, Lord, na mapagpakumbaba, Panginoon. Handa, Lord Jesus, Panginoon, at umanggap, Panginoon, mula sa iyo. Sa lahat, Lord God, ng mga ginawa mo sa buhay namin, Lord, hindi namin kayang masuklian, Panginoon, para kaming pagong, Lord Jesus, na nilagay dun sa bakod, Panginoon. Na isa, Lord God, na walang kakayanan, Panginoon. Pero Lord Jesus, your grace, Lord Jesus, na siyang tumampot sa amin, Panginoon. At kami ay nilagay doon, Panginoon. Lord Jesus, wala kaming karapatan, Lord, na magmalaki sa aming mga kapatid, Panginoon. Sa umagang ito, Lord, nais lang po namin, Lord, nabigyan kami, Panginoon, nabigyan mo kami, Panginoon, ng panibagong sigla, Panginoon, ng pananampalataya, Lord. Kagaya ng awitin ni David, Panginoon. Cast me not, Lord God, away from your presence, Lord. Dahil sa iyong presensya lang kami umaasa, Panginoon. Doon sa meeting place, Lord Jesus, natin, Panginoon. Kung saan mo kami kinakatagpo, Panginoon, Lord God. Ayaw namin, Panginoon, Lord God, na umalis doon, Panginoon. Dahil, Lord, doon namin nararanasan, Lord, ang kapayapaan, Panginoon. Doon namin nararanasan, Panginoon, Lord God, ang pag-ibig mo, Panginoon, sa amin. Sa umagang ito, Lord God, narito kami muli sa gawain, Lord God. Hayaan mo po, Panginoon, na ihanda mo po ang aming mga puso, Panginoon. Ang aming mga sarili, Panginoon, sa pagsamba sa iyo. Hayaan mo, Lord God, na ang lahat ng mga papuri, Lord God, na amin ay Lord God, magmula ito sa aming mga puso, Lord. At ito, Panginoon, ay bulalas namin sa iyo, Panginoon. At Lord, ang bawat mga pag-amen namin, Panginoon, sa iyong salita, Lord God. Hayaan mo po, Panginoon, Lord God, na marinig mo ito, Panginoon, na sumasang-ayon, Panginoon, ang iyong nobya sa iyong salita, Panginoon. Maraming salamat sa iyo, Panginoon. Sa umagang ito, Lord, dalayin ko sa iyo, Panginoon, ang pagsisimula ng gawain ito, Lord God, na ikaw po ang siyang manguna, Panginoon. Hayaan mo, Lord God, na ang bawat gagamitin mo, Panginoon, ay ikaw, Lord Jesus, ang siyang ikaw ang siyang manguna sa kanila, Panginoon, Lord God, sa iyong lingkod, Panginoon. Hayaan mo po, Panginoon, Lord God, na ikaw ang siyang makapag-minister, Panginoon, sa iyong mga anak, Panginoon, sa magang ito. Lalong-lalo na, Panginoon, sa paghahayag, Lord God, ng iyong salita, Panginoon. Hayaan mo po, Panginoon, na ang bawat masabi, Panginoon, Lord God, ay magbigay, Panginoon, ng kalakasan, Panginoon, sa aming spiritual na lakad sa iyo, Panginoon. At higit na paglapit sa iyo, Panginoon. Higit, Lord God, na pagkakilala sa iyo, Panginoon, sa umagang ito, Lord God. Yan po ang desire namin, Panginoon. Renew, Lord God. Renew our spirit, Lord Jesus, sa umagang ito. Cast me not, Lord God, and renew your spirit within us, Lord Jesus. Salamat po sa iyo, Panginoon. Sa iyo lang po namin binabalik ang lahat ng pasalamat, pagpupuri, paglawalhati, Panginoon, sa iyong dakilang pangalan, Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Praise God. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Can we say hallelujah? Can we say praise the Lord? Can we say praise the Lord?
Hallelujah. Amen. Praise God. At kamayan po natin ating mga kapatid sa magang ito. At batiin natin sila na parang hindi natin sila nakita ng matagal na panahon. Yan. Amen. At magpasalamat tayo sa Panginoon. Praise God sa lahat ng kanyang ginawa sa atin. Hallelujah. Amen. Sabihin natin, God bless you, brother. God bless you, sister. Amen. Kukunti pa lang po tayo, mga kapatid. Baka pwede naman tayong umalis ng konti sa ating mga pwesto at kamayan natin ating mga kapatid. Amen. Salamat, salamat. Praise God. Hallelujah. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Di ko kayang isipin, hinding-hindi ko kayang sukatin. Hallelujah! Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Taas natin ng konti. Amen. Kung may pagsubok man, kalimutang ikaw ang aming lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aming sandigan. Di mo kami pababayaan. Di ko kayang isipin, hinding-hindi ko kayang sukatin. Amen! Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa kundi pasalamatan ka. Buhay ko nang purihin ka, buhay ko nang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang nanaisin pa kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin nang katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. First stanza, awitin natin ng sama-sama. Amen. Kung aking mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mo't inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hinding-hindi ko kayang sukatin. Ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Hallelujah, Lord God. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya. Ako'y magsasaya sa piling mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Hallelujah!
Can we give thanks to the Lord? Hallelujah! Palakpakan natin ang Panginoon. Pasalamatan natin siya. Hallelujah! Give Him glory! Give Him honor! Yes, Lord Jesus! Amen! Amen! Praise God! Amen! Oh, aking itataas ang ngalan mo, Jesus, pagkat dakila ka, hindi nag-iba. Kalwalhatian mo ay sapat na sa buhay ko. Itakwil man ako ng mundong ito, Panginoon, narito ang puso kong bukas, ba't ako maglilihim sa'yo, batid mo ang lahat natin sa Panginoon. Kaluluwa ko ay lagi nang naghahanap sa'yo ang tanging hangad ng puso ko ay pagling ka. Pwede ba natin ilakas ang ating mga pagpuri sa Panginoon? O sa tuwing nag-iisa, yes Lord Jesus, o naalala ka ang kalooban mo binubulay ko, magpupuri sa'yo. Hindi lang sa awit kong ito, kundi sa buhay natin, kundi sa buhay ko, alay ko sa'yo. Taas natin ating mga kamay sa pagpupuri sa Panginoon. Panginoon, narito ang puso kong bukas, ba't ako maglilihim sa'yo, batid mo ang lahat sa buhay ko, kaluluwa ko ay lagi nang naghahanap sa'yo ang tanging hangad ng puso ko ay paglingkuran ka. Panginoon, yes Lord Jesus, oh Panginoon, narito ang puso namin. Tanggapin mo, Panginoon, ang lahat ng pagsamba, Panginoon, lahat ng pagpupuri namin sa iyo, Panginoon.
We're so grateful, Lord Jesus. Sino kami para kahabagan mo, Ama? Oh, Lord God, ba't ako maglilihim sa'yo? Batid mo ang lahat sa buhay ko, kaluluwa ko. Lagi nang naghahanap sa'yo ang tanging hangad ng puso ko. Ay paglingkuran ka. Panginoon, pupurihin kita. Hallelujah, Lord. O, tanggapin mo, Panginoon, lahat ng papuri, Panginoon. Oh, God. Lahat ng pagsamba namin, Panginoon. Jesus, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Tayo lang, makaupo na, mga kapatid. It's the Lord Jesus. Hallelujah. Salamat sa kanyang presensya sa umagang ito. The presence of our Lord is here. At ngayon ay hindi na po ako magpapakatagal at akin na po ang pinaghahanda ang ating kapatid na si Brother Micah para sa pangaral sa Sunday School. Amen. Praise the Lord. Awitin natin yung This World is Falling Apart habang aking tinatawag si Brother Micah. Oh, this world is falling apart. I'm so glad Jesus lives down in my heart. I'm carried away in the light of today as the world gets so dismal and dark. While there's struggles and troubles outside, something is searing inside of the bride. As the world gets so dark and it all falls apart, I'm glad Jesus lives down in my heart. Oh, this world is falling apart. I'm so glad Jesus lives down in my heart. Yes, Lord. I'm carried away in the light of today. While there's struggles and troubles outside, something is stirring inside of the bride. Yes, Lord. As the world gets so dark and it all falls apart, I'm glad Jesus lives down in my heart. For the last time. This world is falling apart. I'm so glad Jesus lives down in my heart. I'm carried away in the light of today, as the world gets so dismal and dark. While there's struggles and troubles outside, something is stirring inside of the bride. Yes, Lord. The world gets so dark and it all falls apart. I'm glad Jesus lives down in my heart. Thank you, Lord. Palakpakan natin ang Panginoon. Praise the Lord. Tayong lahat ay yuyuko sandali at lapit sa may akda ng mensaheng ito, ng kanyang salita. Panginoon, maraming salamat po muli sa mainam na umagang ito na ipinagkaloob mo sa amin. Maraming salamat dahil kami nabuhay pa at nagising pa sa umagang ito. At meron ka, Panginoon, lagi nakahanda, Panginoon, na biyaya at pagpapala para sa amin, sa iyong mga anak na tunay na nag-aasampo sa iyong salita at nais, Panginoon, na higit ka pa, Panginoon, na makilala at, Lord, tumaas ang kanilang antas ng relasyon at kanilang panampalataya sa iyo. At itinakda mo, Panginoon, ang nobya, Panginoon, para sa kasakdalan, Panginoon. At ito, Panginoon, ang kapahayagan at ang iyong salita, Panginoon, ay bibigay mo sa nobya sa huling panahon na ito. Maraming salamat, Panginoon, dalayan ng anointing sa aming panahon, ang eagle anointing, Panginoon. Ang kami ay buksan, Panginoon, sa mensahe sa huling panahon na ito,
at daling kami, Panginoon, sa kalaliman nito, Panginoon, hanggang maiangat kami, Panginoon, sa kaitaasan at may handa kami sa pagpapalit ng katawan, Panginoon. Marapatin mo kami sa iyong harapan muli. Linisin mo aming mga puso at sama mo kami, Lord, as we approach your word, Lord. Ikaw po, Panginoon, magpatibay, Panginoon, ng mga pananampalataya ng iyong mga anak. We commit you this little Bible study into your hands once again, Lord. In Jesus Christ's name, this is our prayer. Everybody says, Amen. Bless you. Okay? Tayo ngayon ay nasa pag-aaral ng ating papatuloy ng pag-aaral natin patungkol sa Revelation of the Seven Seals, Part 3. Praise the Lord. Recap natin sandali. Ito yung binasa natin noong nakaraan. Yung four spiritual creatures of God raised to counteract Satan. At sabi doon sa Revelation chapter 4 verse 7, para lang pagbaliktanaw natin, and the first beast was like a lion. Ito yung apat na creature na nilalang na sumisimbolize doon sa kapangyarihan ng Panginoon, pinantapat niya sa kaaway. And the first beast was like a lion. Ang unang nilalang na ito ay katulad sa isang leon. And the second beast like a calf. And the third beast had a face as a man, katulad sa muka ng isang tao. And the fourth beast was like a flying eagle. So, pwede ba nating i-enumerate isa-isa? Ang una ay lion, pangalawa ay calf, pangatlo ay face of a man, pang-apat ay flying eagle. Okay, so malinaw yan sa atin. Praise the Lord. The first seal, balikan natin, ito yung white horse rider na nakita natin nung nakaraang linggo. Sabi doon sa Revelation chapter 6 verse 1-2, and I saw when the lamb opened one of the seals, sino to? Si John muli, na nakita niya dahil siya ay iniangat ng Panginoon sa araw ng Panginoon. And I heard as it were the noise of the thunder, one of the four beasts saying, come and see. Isa doon sa apat na nilalang na binasa natin kanina ay nagsabi, tignan mo. Halika, tignan mo. Pangalawa, verse 2, and I saw and behold a white horse. Nakita niya puting kabayo. And he that sat on him had a bow. At alam natin yon, itong binasa natin nung mga nakaraan, mga kapatid, na hindi pa hinahayag ng Panginoon sa pamagitan ng kanyang propeta, kung babasahin natin to, is plain only. And I saw and behold a white horse, and he that sat on him had a bow, and a crown was given unto him, and he went forth conquering and to conquer. That's it. That's the first seal. So ganun lang nakalagay sa Biblia. Pero dahil sa kapahayagan ng kanyang mensahero sa huling panahon, dahil ang sabi niya, wala akong gagawing ibang bagay. Wala akong gagawin. Malibang ihayag ko ang aking mga lihim sa aking mga lingkod na propeta. Amos, ang sabi sa Amos. Praise the Lord. Pero nalaman natin nakaraan na iyang white horse ay ito ay ang kaaway, di ginagaya niya ang ating Panginoon bilang nakasakay sa puting kabayo. Pero ang Panginoon ay merong pangalan. Pero walang sinabing pangalan dito. And then, that white horse, at binigyan siya ng pampana. Pero kung mapapansin natin, wala namang laman na bala. Kumbaga sa baril, walang bala. So meron siyang busog, pero walang palaso. Tapos, later on, and a crown was given unto him. So dati siyang walang crown, tapos nilagyan siya ng crown. Ngayon ay nakoronahan siya. And he went forth conquering and to conquer. Nakita natin yan, ayan ay si Satanas. Ayan ay espiritu ng Antikristo na nakasakay sa kabayong puti at nandaraya. Praise the Lord. Bakit siya ay pumasok sa iglesia? Praise the Lord. At ang salita ng Panginoon, Christ is the Word. At pag ang merong isang mang salita na inaalis doon sa salita ng Panginoon o nagtuturo ng laban doon kahit konti sa salita ng Panginoon, it's Antichrist. Is anti-word. Praise the Lord. Dahil ang word ay ang ating Panginoon, si Kristo. Praise the Lord. And a crown was given unto him. At nakita natin yan, nung ikinasal, ang nagsimula yan sa salita lang. Praise the Lord. Hanggang naging doktrina na. At sabi doon, kailangan tayo, meron tayong, dapat iba tayo. Dapat magkaroon tayo ng organisasyon. Dapat merong isang namamahala sa atin. At nakita natin yung Deeds of Nicolaitans na sinulat ng Panginoon doon sa kapanahunan ng Iglesia ng Efeso. Praise the Lord. Ang Nicolaitan Spirit, at nakita natin yon, Nikao and Lao. Leyte is to conquer the Leyte, sakupin ang mga tao. Praise the Lord. At yon ay yung mga servant ng Panginoon na dapat ay sila ilingkod ng Panginoon, naglilingkod sa kanyang mga anak, ay naging Panginoon na doon sa mga tao. At ito na si Satanas, praise the Lord, na nang daraya. At nang ikasal ang iglesia, alam nating history, pinag-aralan na ng mga nakaraan sa Seven Church Ages, nung ikinasal na ng lubos ang iglesia doon sa state
di ba? Church and state, doon sa estado, doon sa politika, ay nagkaroon to ng kapangyarihan at nailuklok, nagkaroon na ng doktrina na isang pope ay naitayo at yun, nakoronahan siya roon at nagkaroon siya ng kapangyarihan. At pagdating doon sa sumunod pang church ages, it's a dominating female. Nagdodomina na ang church doon sa politics at nagkaroon ng mga batas at doon pinagpapatay ang mga believer. Sino yon? Ang kaaway, si Satanas, nangangabayo sa kabayong puti, deception. At yan ay nangyari sa kapanahon ng Smyrna, Ephesus and Smyrna. Sa Lord. Ayan yun, yung binasa natin kanina. Deception, impersonation of Christianity, yung white horse. Satan riding through with his false teachings in the early church through false prophets and false teachers to deceive the very elect if it were possible. Matthew 24:24. Bow with no arrow, ibig sabihin, bluffer, deceiver, and a liar. Crowned, ibig sabihin, Nicolaitan spirit. Yan ang, alam na natin yan, praise the Lord. But ang sabi sa Isaiah chapter 59, verse 19, when the enemy shall come in like a flood, pag dumating ang kaaway, dumaluhong na katulad sa isang baha, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Nagdataas ang Panginoon ng standard laban sa kanya. At ang pinanglaban ng Panginoon doon, yung binasas natin, isa sa mga nilalang kanina, ay ang lion. White horse rider versus lion age. Ibig sabihin ng lion ay boldness of preaching. Ayan po, si Paul, ang mensahero dyan, at si Irenaeus sa kapanahon ng Ephesus and Smyrna. Praise the Lord. Okay, punta tayo sa second seal, red horse rider. Ang sabi doon, and when he had opened the second seal, sa Revelation chapter 6, verse 3 to 4, I heard the second beast say, come and see. Ano yung second beast? Calf. And there went out another horse that was red. The power was given to him. Yung pula, praise the Lord, at binigyan siya ng kapangyarihan. Anong sumisimbolo sa pula? Ito ay madugo, praise the Lord. Kaya ang second seal ay war. Ibig sabihin ay war. That sat thereon to take peace from the earth and that they should kill one another. Patayin ang bawat isa. And there was given unto him a great sword. Binigyan siya ng tabak sa kanyang kamay upang pumatay. And red horse means persecution and tribulation leading to the Holy Inquisition of Rome. It was the same rider. Yun pa rin. Si Satanas pa rin ito. Praise the Lord, na unang sumakay doon sa kabayong puti bilang deception, antichrist. At pangalawa, nagpalit lang siya ng kabayo bilang kabayong pula. Na ibig sabihin ay persecution and tribulation. Satan himself again, just changing horse from white to red. Praise the Lord. At alam natin ang nangyari, doon ay pinagpapatay. Nakita natin sa Pergamos and Thyatira, dumami ng dumami ang elementong itim at nangonti ang puti. Bakit? Pinagpapatay ang mga Kristiyano nung mga panahong yan. Praise the Lord. At yung pagpapatay dyan sa pangatlo at sa apat na kapanahunan na yan, nagsimula na yan dito sa Smyrna. Kaya ibig sabihin ng Smyrna ay bitter with death. Praise the Lord. Bakit? Kagaya ng pinag-usapan natin nakaraan, yung kapanahunan ay meron siyang transition. Meron siyang parang nag-fading siya. So katulad ng sample natin nakaraan, pag naging tag-ulan na, hindi naman tag-init ngayon at bukas, nag-uulan na ng, sa loob ng tatlo o dalawang buwan. Hindi ganon. Medyo magkukulimlim muna. Medyo nag-uulan na ngayon. Madalas yata ang umuulan ngayon. Tapos, lagi nang umuulan tuwing hapon, tuwing umaga, at whole day nang nag-uulan. So, hanggang maging tag-ulan na. May transition. Kaya, mula doon sa first rider, sa first and church ages, nagtatransition na rito sa Smyrna. Praise the Lord. Kaya marami nang pigapatay doon. Sword, ibig sabihin nun, to kill and afflict. Dark ages, martyrology. Praise the Lord. Kaya, meron doon na message ang prophet doon sa isa sa mga kapanahunan, ang isa sa aking mga lingkod na si sino 'yon? Oh, yung naging martir para magpakamatay para sa kanyang salita. Sinulat ng nakasulat sa Church Ages, 68 million Protestants martyred by Rome. Ayan ang sabi sa history. Sabi ng prophet is mockers, glorious reform. It was a fulfillment of prophecy wherein Christians will be persecuted for their faith as it is written in Matthew 24 verse 6. So ayan yung nakasulat doon sa Matthew 24 verse 6 na merong mga mamamatay na mga Kristiyano. So nakita natin red horse rider versus calf age. Ang pinanglaban ng Panginoon para sa kapanuhang yan dahil sa kabayong pula ay ang ox anointing o ang calf. Ibig sabihin ng spirit of sacrifice, a beast of burden. Sa panuhan ng Pergamo at Thyatira ay nangabayo si Satanas sa kabayong pula. Ibig sabihin ng second seal ay war. Ano ibig sabihin ng first seal? Deception. Second seal, war. Praise the Lord.
Okay, papasok na tayo ngayon sa third seal. Ito naman ay Black Horse Rider. Ang sabi doon sa Revelation chapter 5, chapter 6, verse 5 to 6, "And when he had opened the third seal, I heard the third beast say, 'Come and see.' And I beheld, and lo, a black horse, and he that sat on him had a pair of balances in his hand." Kaya ayun yung black horse na yan, at may nakasakay doon, at merong parang balance doon sa kanyang kamay, na nahawak siya. Praise the Lord. "And I heard a voice in the midst of the four beasts say, 'A measure of wheat for a penny, and three measures of barley for a penny, and see, thou hurt not the oil and the wine.'" That's it. That's the third seal. So kung hindi yan ginamit ng Panginoon at ni-reveal ang kanyang lihim doon sa kanyang lingkod na propeta sa huling panahon, at ito ating na-determine dahil ang sabi doon sa Revelation 10:7, pag nasisimula niyong narinig ang ikapitong anghel sa ikapitong kapanahunan, ay tapos na ang kanyang mga hiwaga. Praise the Lord. At narinig natin ito, at ito ang kapahayagan na ibinigay ng Panginoon doon sa huling mensahero na yon. At nakita natin yan, mga kapatid, tandaan natin to, black horse, at merong pair of balances in his hand. Ayun, hawak niya. At ang sabi dito, "And I heard a voice in the midst of the four beasts." Doon sa apat na nilalang na yon, yung lion calf, at yung lion calf face as a man, and yung eagle, ay merong nagsalita, merong tinig na nagsalita doon sa kanilang kalagitnaan. Ang sabi, "A measure of wheat for a penny, at three measures of barley for a penny." Ibig sabihin, yung sukat ng pagkain to, mga kapatid, yung wheat eh, at saka yung barley, pagkain yan. So, pinalitan ng, nilagyan ng pera. Yung sukat noon ay tinumbasan ng pera. "And see, thou hurt not the oil and the wine." Huwag mong saktan ang oil and wine. So, makita natin yan mamaya. This rider is the same one, Satan. Siya pa rin. Praise the Lord. But another stage of his ministry. So nakita natin si Satanas bilang nangabayo sa kabayong puti, at siya ay nang daya, at nang lumipat siya ng kabayo, nagpalit lang siya ng kabayo, ng kabayong pula, at siya ay pumatay. Ang ibig sabihin ay war. At ngayon, mga kapatid, siya ay tumakbo pa rin. Siya pa rin yun, mga kapatid. Nagpalit lang ulit ng kabayo bilang sa kabayong itim. Kaya, but another stage of his ministry, Satan changed his horse again from red to black. Praise the Lord. Ang sabi sa third seal no 1963, sa paragraph 269-2-294, "He has started riding him in the time of the Dark Ages." That's what the dark horse represented, the Dark Ages. So yung ibig sabihin, nagre-represent sa dark, sa black horse, Dark Ages, "for it was a time of midnight to the true believers that was left." Praise the Lord. Halos wala nang liwanag na tira sa kanila. Bakit? Halos ubusin na, kung sabi ng binasa natin quote nakaraan, kung hindi sa biyaya ng Panginoon, ubos lahat ng mga mananampalataya. So, now all hope's gone. No hope at all. Halos wala ng pag-asa. Everything looked dark for the little believers. Praise the Lord. Halos napakadilim ng mga kapanahunang yan. Yun yung mga kasagsagan, mga kapatid. Yung nasa gitna, yung konting-konti na lang yung puti na tira. Everything looked dark for the little believers. Now, that's the reason it's called or represented a dark horse. Yan, black horse na yan. Black color, nagsisignify, mga kapatid, sa greed and abuse of the Roman Church. Nagsisignify din yan sa greed and abuse. Ano ito? Kasakiman at pang-aabuso, praise the Lord, ng kaaway, sumakay siya doon sa kabayong itim. Ang ibig sabihin naman ng pair balance doon sa kanyang kamay, charging money for novenas, souls in purgatory. Napakaraming quote, mga kapatid, pero hindi ko na inilagay yon. Hindi natin ilalagay yon dahil ito rin naman ang ibig sabihin, mga kapatid. Based sa history, mga kapatid, na pinag-aralan ng seven church ages, anong ginawa? Netong prayer of balance, ibig sabihin, charging money for novenas, souls in purgatory. Titingnan natin yan mamaya. Sabi doon, measure of wheat for a penny, sabi sa third seal, 1963, and here he is charging for the kind of life that's this barley and stuff, natural. Ito yung natural, yung literal, mga kapatid. It wasn't spiritual. Now, it was barley. See? So, and barley bread and wheat bread. He was charging for that kind of life. Sino to, mga kapatid? Si Satanas, that he was giving to his subjects. Sino to, mga kapatid? Si Satanas ngayon ay nakoronahan na doon sa iglesia ng Roman Catholic Church. At naipatupad niya na yung mga gusto niyang ipatupad dahil denominate niya na ang politics. Praise the Lord. Ngayon naman, he was charging for that kind of life that he was giving to his subjects. Lahat ng nasasakupan niya, lahat ng naniniwala sa kanya, lahat ng sumasampalataya sa kanyang katuruan, charging for prayer by the priest to
to pray people out of purgatory. So tinuturo niya na yung mga namatay na tao, mga kapatid, ay napupunta ron sa purgatory at hindi pa sila makaakyat dun sa langit. At kailangan ipanalangin namin yung mga kamag-anak nyo, yung mga mahal nyo sa buhay, para iangat yon sa langit. Ngayon, bayaran nyo kami. See, mga kapatid? Novena. I guess that's something you have to do. You know, some penance. Pagpipenitensya. Kaninong katuruan niya, mga kapatid? Wala sa Biblia, wala sa kasulatan. Kaya tinawag siyang Antichrist. Bakit? Wala doon sa salita ng Panginoon. Kaya una pa lang, nagagalit ang Panginoon yan sa unang kapanahunan pa lang. Yung mga simpleng salita pa lang. Hanggang ngayon ay naging doktrina na at ngayon ay isa ng false ganap na false prophet. Praise the Lord, sa pamagitan ng Papa. Somebody have to charge for that. Kailangan may magbayad para sa bagay na yon. Kung mahal mo yung nanay mo na namatay o yung kapatid mo, yung anak mo, para mapunta sa langit, bayaran mo kami. Praise the Lord. Dahil kami lang ang may kapangyarihan para umangat sila sa langit. Praise the Lord. See, yung pamumuno ng Espiritu Santo ay pinalitan na ng pamumuno ng tao na labag sa salita ng Panginoon. Galit ang Panginoon doon. That's why it's Antichrist. Nag-ride siya sa itim na kabayo. Bringing the wealth of the world to him. Bakit ang gusto ng Antikristo na to ay kunin ang lahat ng yaman ng buong mundo patungo sa kanya. Praise the Lord. Patungo doon sa Vatican. Bringing the wealth of the world to him, into himself, into the church itself, and he's still riding. At siya patuloy na nangangabayo. Ayan ang sabi ng prophet, measure of wheat for a penny, selling indulgences, prayers, acquiring lands. So meron na mga kapatid, kung babasahin nyo ang Seven Church Ages, mga kapatid, nagbebenta ng indulhensya, panalangin, tapos kinukuha yung mga lupa, yung mga ginto at kung anumang property ng mga tao from the people in exchange for spiritual favors. May kailangan ka sa spiritual mo o bigay mo yung lupa mo. Bigay mo yan sa amin para mapunta sa langit. Mapunta ka sa langit at yung kamag-anak mo. Bigay mo yung ginto mo. Ibigay mo yung mga pag-aari mo. Bayaran mo yung panalangin namin. Praise the Lord. Hallelujah. Ito ay sino? Si Satanas na nangangabayo bilang sa kabayong itim. Ang sabi sa Sardisian Church Age Book, the wealthier of them found it happy situation when Pope Leo X allowed them to buy indulgences for sin not yet committed. So, binalikan natin yung pinag-aralan natin nung Seven Church Ages, nung matagal na. Nung etong si Pope Leo X, pang ilan na bang pope ngayon? Salud. Ito yung pang sampu. Ang pangalan ay Pope Leo. Allowed them to buy indulgences for sins not yet committed. So, masaya yung mga mayayaman kasi yung gagawin nilang kasalanan ay pwede na. Gusto mo bang, may gusto ka bang ipaligpit? May gusto ka bang nakawin? May gusto ka bang under the table na gawin? Medyo matindi ang kasalanan na gawin mo. Medyo magpaunang bayad ka na para dyan. See, anong kinalaman ng pera doon sa mga gagawin mong kasalanan? At anong kinalaman ng kapatawaran doon sa pera? Ang pera ay piniprint lang yan ng tao. Praise the Lord. Walang kinalaman sa buhay na walang hanggan. For sins not yet committed so that they were with ease of conscience could plan their awful crimes and then proceed to carry them out. Sige. So, para makapagplano ka na medyo malayo pa lang, bayaran mo na pauna pa lang. Para paggawa mo ng kasalanan na yun, okay ka na. Twitch ka na kay Lord. Kaninong katuruan yan? Kaya, nagsisimbolize siya na nasa na ang salita ng Panginoon. Nailihim na ito sa mga tao. Bakit inilihim ito ni Satanas na nangangabayo mula sa puti patungong pula, pinagpapatay yung mga elementong puti na anak ng Panginoon at nangabayo ng itim at kinulong na yung mga tao dun sa kulungan ng mga katuruan na walang katotohanan. See, that's why yung sabi natin nakaraan, nandyan yung tatlong Diyos. Hanggang ngayon, nagbabautismo sa Ama, Anak ng Espiritu Santo, nabulag na ang tao. Tapos, yung birthday ng Panginoon ay naging December 25 kahit wala naman yan sa history. Diba? Binalita na nga yan ni Kuya Kim na sinabi niya, wala talaga yan, pero wala na, andyan na yan eh. So, sineselebrate pa rin ang tao. See? Nakulong na, bakit may nagsimulang magsinungaling yan at nanatili sa kasinungalingan yung sinasabi ng salita ng Panginoon doon sa Church Ages na merong mga Hudyo na hindi naman sila Hudyo, na sinasabing sila ay Hudyo, pero sila ay mga sinagoga ni Satanas. Yun na yun. Ito yung mga yun, yung mga anak nun. Mga tatay pa lang yun, same spirit. It's Satan riding in a horse. The word of God was kept from them. Naitago na ito. So, who was to know the truth? Sino makakalam ng katotohanan? Bakit tinago na ito? Since truth comes only from the word. Ang katotohanan lamang, mga kapatid, ay nanggagaling sa salita ng Panginoon. At ang salita ay Diyos. Praise the Lord.
That's why, kung ikaw ay binabalik sa salita, ikaw ay binabalik sa Panginoon. Kung ikaw ay lumalayo sa salita, ikaw ay lumalayo sa Panginoon. The people were shut up in a dungeon of the Roman Catholic Roman Church awaiting death and after death, the judgment. Praise the Lord. Hallelujah. Nilalayo sila. Pag nilayo, mga kapatid, pag tayo ay na-separate sa salita ng Panginoon, ang salita ng Panginoon ay ang katotohanan at ang buhay. Pag lumayo ka rin sa buhay, saan ka patungo, mga kapatid? Kamatayan. It's separation. It's death. And she writes her creeds, ang sabi sa Philadelphia Church, Church Age, and she writes her creeds and dogmas and tenets and sells them to the people for salvation, insisting that she and she alone has the true light. Kami lang may katotohanan, maniwala kayo sa amin. Praise the Lord. Gumawa sila ng mga credo at dogma at mga kuro-kuro. Praise the Lord. Mga tenets and sells them to the people. O, pag ganito, dapat ganito. Pag hindi ka ganito, hindi ka maliligtas. Dapat ganito. Gumawa sila ng sariling mga credo at dogma. Philadelphian Church Age, the mother and daughters are all buying their way to heaven. Yung mga nanay at yung mga anak, praise the Lord. Ano yun? Yung mga iglesia at yung mga anak pa ng mga iglesia ngayon, mga kapatid, ay bumibili ng kanilang buhay, ng kanilang daan patungo sa langit. Money and not blood is the purchase price. Hindi na yung dugo ng Panginoon, kundi yung pera na ang pambayad. Binayaran na tayo ng Panginoon dun sa krus ng Kalbaryo. It's already done. It's already finished. The God of this world, yung mammon, hath blinded their eyes. Yung Diyos ng salibutang ito, ang pera, ay binulag ang kanilang mga mata. Praise the Lord. Sino yon? Si Satanas. Muli, basahin natin sa Isaiah 59:19, when the enemy shall come in like a flood, dumating ang kaaway na may pandaraya, praise the Lord, na may mga pagbebentang ginagawa at pinapalitan yung buhay na walang hanggan kapalit ng pera. At ang sabi ng Panginoon, the Spirit of the Lord shall lift up a standard against him. Nagtataas ang Panginoon standard laban sa kanya. At ano yon? The Black Horse Rider versus, ano yung pangatlong beast o pangatlong nilalang? Face as a man. Ano ibig sabihin nun? Man's cunningness and wisdom. Ibig sabihin, karunungan ng tao. Praise the Lord. Sino mga ginamit yan ng mga lingkod ng Panginoon? Si Luther and Wesley sa panahon ng Sardis and Philadelphia habang nananakbo si Satanas sa kabayong itim. Anong ibig sabihin ng black horse? Famine. Bakit? Taggutom, mga kapatid. Taggutom sa salita ng Panginoon. Wala nang makain ang kaluluwa ng mga tao. Bakit? Ang kinakain nila hindi galing sa salita ng Panginoon. Ang pagkain lamang ng kaluluwa ng ating mga kaluluwa, mga kapatid, ay ang salita ng Panginoon. Hindi pwedeng ang salita ng tao. Anong pinapakain nila ngayon sa tao? Bayad dito, papanalangin ng inyong mga kaluluwa para umakyat sa langit yung mga kamag-anak nyo. Yung gagawin yung kasalanan, bayaran nyo na ngayon. Kunin namin yung ginto nyo, yung property nyo, yung pag-aari nyo. Praise the Lord. Gutom, famine, praise the Lord. Kakulangan sa pagkain sa espiritual. Pero tinapatan ng Panginoon, mga kapatid, ng isang beast as a face of a man. Tignan natin yan. Ang sabi doon, nabasa natin, yung mga may pula ron sa binasa natin kanina verse, sa third seal, touch not my anointed, ang sabi. Anong ibig sabihin ng touch not my anointed? Ibig sabihin yung huwag mong saktan yung oil and wine. Ang sabi, yung binasa natin, yung pinag-aralan natin, mga kapatid, alalahanin nyo na lang mga pinag-aralan natin sa Seven Church Ages, ito ay tinatawag na Age of Reformation, ng pagbabago, open door. Kung nalaman na kung nakikinig kayo ng mga ng panahon na Seven Church Ages na tinalakay natin, ito yung age ng open door nung si John Wesley at si Martin Luther at si John Wesley, mga kapatid, ay ginamit ng Panginoon. The advent of Luther, Wesley, Knox, Calvin, Moody, etc. Yan yung mga dakilang evangelist na lingkod ng Panginoon na kanyang ginamit. Praise the Lord. Basahin natin ito sa Odyssean, the fifth seal. Now notice, the beast come to combat it now was man. And we all know that this beast of man, this power of man, in his intellectuals recognized that kosher that Martin Luther had in his hand when he was climbing those steps. They said, this is the blood of Jesus Christ, this is the body of Christ. Sabi nung di ba, magko-communion tayo, ito yung dugo ng Panginoon at ito yung katawan ng Panginoon. Tapos si Luther ay galing doon at nagbabasa siya ng salita ng Panginoon, biglang nagpahayag ang Panginoon sa kanya dahil siya ang mensahero doon sa panahon niya. And Luther throwed it down, tinapon ni Luther yon, and sabi, it's bread and wine. Ayan ay tinapay at alak. It's not the body of Christ because it's been exalted and sitting at the right hand of God, making intercession. Hindi yan yung katawan ng Panginoon. Dahil ang katawan ng Panginoon ay nandun ngayon, nag-i-intercede sa atin. Sa lahat ng ating mga ginawang kasalanan, ay siya ay namamagitan para sa atin. Pag tayo humingi ng tawad sa Panginoon, siya
ang tumatanggap nito dahil tinitingnan tayo ng Diyos sa pamagitan ni Kristo na natatakpan na ng kanyang dugo. Kaya pag tinignan tayo ng Ama, praise the Lord, dapat tayo makasalanan pero nababalot tayo ng dugo ng Panginoon. Nakita niya ang dugo ng Panginoon, ang Panginoon na namatay para sa iyo, wala siyang nakikitang kasalanan sa iyo. Pero itinatago ito dahil nandun na nga sa tagutom, sa famine, at nakasakay si Satanas sa kabayong itim at sinasabi niya na kayo'y makasalanan, magbayad kayo para wala kayong kasalanan at ito ang katawan ng Panginoon, itong dugo ng Panginoon. Nagbigay ito ng karunungan doon sa mensaherong si Luther sa kapanahonan yon. Martin Luther's message was, "The just shall live by faith." He did not only believe and preach justification, but that was his major theme. Ito yung naging kanyang major na tema ng kanyang ebanghelyo at pangaral. Bakit? Ang sabi, sumunod kayo sa amin, ang sabi ng iglesia na naging sikat na sa panahong yon at sumakop sa lahat, ang Roman Catholic Church, at sumunod kayo sa amin, magbayad kayo, magindulhensya kayo, magpenitensya kayo, and everything, at nakulong sila ron, pero may lumabas na isang kapahayagan dito sa taong ito sa lingkod ng Panginoon. Sabi niya, hindi! Ang sabi ng salita ng Panginoon, ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya. Sa pananampalataya, sa salita ng Panginoon. Hindi yan sa church na yan. Wala sa simbahan, wala sa iglesia ang kaligtasan ng tao. Wala sa iglesia ang kaligtasan natin, ang sabi ni Martin. Kundi ang kaligtasan natin ay ang matuwid ay mabubuhay sa pananampalataya sa salita ng Panginoon. At namulat ito at siya'y nangaral ng nangaral, ipinagsisigawan itong mensahe na ito at ito naging major team niya, praise the Lord. At ang alam natin yung history, naggawa siya ng mga thesis at ipinukpok niya ron sa pinto ng castle, praise the Lord, ng iglesia ng Katoliko. At maraming na nakapaniwala sa kanya at kinukulong pala ang mga tao doon sa mga katuroang yon. Kaya ano ito? Age of Reformation, ng pagbabago, praise the Lord. At pagkatapos ng mga kapatid, and when John Wesley come along, after Zwingli had come in and Calvin, and he got the church to a place on security till they didn't want more revivals. Whatever is going to be, that was all. And they just live any kind of lives. Okay, namatay na si John Wesley at lumipas ang panahon. At sila ay namubuhay sa pananampalataya. Ligtas ako. Ang sabi ni John Wesley, ang mensahe sa amin, hindi kami magbabayad dyan, hindi kami susunod dyan. Sasampalataya kami sa Panginoon dahil siya ay namatay sa amin at ang matuwid ay mabuhay sa pananampalataya. Nanampalataya sila. Ang buhay nila, mga kapatid, naninigarilyo sila, ng bababae, lima yung asawa, sampu, at lahat, mga kapatid, walang kabanalan. Bakit? Ayun yung liwanag sa panahon nila. Manampalataya sila. Lumabas sila doon sa katuruan ng Katoliko. And then the church was so full of violence and corruption. Full ng violence and corruption. Men claiming Christianity and living with 4-5 wives or doing anything they wanted to do and carrying on in filth. Namumuhay sila sa karumihan. Praise the Lord. Pero mga kapatid, dumating si John Wesley. Praise the Lord. Sabi sa The Fifth Seal, 1963, John Wesley is studying the scripture. Narito naman si John Wesley. Una si Martin Luther at ipinangaral nito at nagkaroon ng liwanag ang mga tao. Ay, ganun pala. Niloloko lang pala tayo. Pinagbabayad tayo at kinukuha yung kayaman natin. Pero dapat pala tayong sumampalataya, ang sabi sa salita ng Panginoon. Ngayon naman si John Wesley, dahil wala na si Martin Luther, studying the scripture, nag-aaral ang salita ng Panginoon at tinitignan ito, it was revealed to him that the blood of Jesus Christ sanctifies the believer. Aba, sumampalataya kami sa Panginoon, pero yung dugo ng Panginoon ay pinagpapagimbanal pala ang buhay namin. Hindi pala kami dapat namumuhay sa karumihan. Hindi pala dapat kami namumuhay sa mga maling pamumuhay. Hindi dapat namin dinudumihan ang aming katawan. Hindi dapat nilalagyan ng mga bisyo ito. Sabi niya, so nagliwanag ito sa kanya, and you shouldn't. Then what did he do? He come out with another reformation. At nagkaroon na naman ng bagong reformation. He saved the world in his day like Luther did. See, what was it? That man beast power going out. Anto, ang kapangyarihan o anointing ng Panginoon bilang at katulad sa mukha ng isang tao, karunungan. Praise the Lord. Kaya nalaman nila, hindi lang pala dapat tayo sumampalataya. Dapat pala umalis din tayo sa mga maling gawi. Di ba? Kaya pinag-aralan natin yung body, soul, and spirit. Hindi lang mga kapatid tayo ito manggap sa Panginoon and okay na. Magkatapos ng justification, yes, you're justified, pinatawad ka ng Panginoon, pero tanggalin mo yung mga maling gawi. Tanggalin mo yung pagsisinungaling. Tanggalin mo yung pagnanakaw. Tanggalin mo ang mga bisyo. Bakit? Pinagiging banal ka ng Panginoon. Siya ay namatay sa krus para sa iyo. Dapat ay gawin mo yung tama at yung templo ng Panginoon, yung katawan mo, ay gawin mong malinis. Iyan ang kapanahunan ni John Wesley. At nakita nila ito. Ay, hindi pala ganun. Dapat pala magpakabanal tayo.
Huwag tayong basta magsinungaling, huwag tayong basta gumawa ng mga transaksyon na hindi tama, kundi lahat ay gawin natin sa kabanalan. Kaya dyan lumabas ang Methodist. This age was the age of Martin Luther, who introduced the doctrine of justification. This age was also the age of John Wesley, who introduced sanctification or holiness to the church. Ngayon, nagiging banal na ang iglesia unti-unti. Yung mga lumabas doon sa katuruan ng kaaway. Ang sabi sa Philadelphian Church Age, sa chapter 8, God raised up mighty warriors of faith. Nagtaas ang Panginoon, nagtayo ang Panginoon ng mga dakilang mga sundalo ng Panginoon, ng pananampalataya. And the greatest works of Christian literature and teaching and preaching come from this era. Dito sa kapanahunang ito nangyari at tirayo ng Panginoon yung maraming lingkod ng Panginoon. The Spurgeons, Parkers, McLarens, the Edwards, the Banyards, Mullers, Brainards, Barnes, Bishops, all came from this era. Maraming nagsilabas, nagsilitaw ng mga lingkod ng Panginoon sa panahunang ito. Bakit? Tapos sabi ng Panginoon, huwag mong saktan itong oil at ang wine na to. Huwag mong saktan ang aking mga lingkod. Sabi niya, di ba? Una, sabi ng isang beast, sabi niya, John, come and see. Ang sabi ng isang beast na katulad ng mukha ng isang tao. Pero out of those four beasts, ay merong isang pang tinig. Sino yon? Tinig ng lamb. Tinig ng Panginoon. Ang sabi, siguraduhin mo, Satanas, na huwag mong saktan itong oil and wine. Ano yon? Yung mga lingkod ko, huwag mong sasalingin, kundi mananagot ka sa akin. Hindi ginalaw ng kaaway, hindi pumatay ang kaaway. Wala siya nagawa. Bakit? Ang lahat ng bagay ay kontrolado ng Panginoon. At pagkatapos, nagsitayo, nagsidami ang mga lingkod ng Panginoon na nangaral ng salita ng Panginoon upang ilabas ang mga tao dun sa pagkakakulong na ginawa ng kaaway habang siya nangabayo sa kabayong itim. Praise the Lord. So iwan natin yung fourth seal bago dumating ang oras. And when he had opened the fourth seal, I heard the voice of the fourth beast say, come and see. Sabi naman ng fourth beast. Sino yung fourth beast na yon? Ano yon? Ay flying eagle. And I look and behold, a pale horse. Oh, nakita niya man niya, kabayong abuhin. Praise the Lord. And his name that sat on him was death. Aba, may pangalan. Ang pangalan ng kasakay, kamatayan. Praise the Lord. And his name that sat on him was death, and hell follow him. At sumusunod sa kanya ang impyerno. And power was given unto them over the fourth part of the earth to kill with sword and with hunger and with death and with the beast of the earth. So ang fourth seal ay ibig sabihin ay pestilence and death. Salot at kamatayan. Salot. Tingnan natin ito. The fourth seal revealed a pale horse rider. Ito yung abuhin na kabayo. This is the final ride of Satan during the seven Gentile church ages. Ito yung final na pangabayo ng kaaway. Mga kapatid, hanggang sa panahon natin ngayon. Tingnan natin. The color pale is nothing but a mixture. Are you listening? Mixture of white, red, and black. Mga kapatid, yung unang ginamit na kabayo ng kaaway bilang puting kabayo, black na kabayo, pulang kabayo, and then itim na kabayo, pinagsama-sama niya mga kulay nito at inilagay niya rito sa kapanuhunan na ito bilang pale horse. Mga kapatid, ang pale horse ay yan ang kapanuhan natin ngayon. Yan tumatakbo ang kaaway sa kapanuhunan natin ngayon bilang kamatayan na nakasakay sa kabayong abuhin. Praise the Lord. Mga kapatid, hindi natin ito marinig sa ibang churches, mga kapatid. Marinig natin sa kapahayagan ng mensahero sa huling panahon. At nagpapasalamat tayo dahil nakita natin at identify natin ang Revelation 10:7. Praise the Lord. It is the combined forces of the power of Satan mixing white, ibig sabihin deception, red, persecution, pinagsama-sama ito, black, ibig sabihin na spiritual famine, into one, pinagsama sa isa. The Antichrist turned into a false prophet, riding his last trail, his final stage of leading his people to the mark of the beast, which is happening in our age now. Praise the Lord. Ngayon yan, mga kapatid. At alam natin, bago magpakilala ang kaaway at ma-incarnate ng lubusan sa kanyang Superman na tinatawag na lingkod, mga kapatid, ay kukunin ng Panginoon ang kanyang mga nobya. Kaya in-reveal ito sa atin sa huling panahon. Death and hell followed him. Ang ibig sabihin sa Revelation na binasa natin, this speaks of both natural and spiritual death. To receive her teachings, dogmas, and creed means death or eternal separation from God. Lahat ng tumatanggap ng katuruan ni Satanas bilang nangangabayo sa mga kabayong ito at sa ginamit ng iglesia, mga kapatid, ay inilalayo sa salita ng Panginoon. Ulitin natin, anong salita ng Panginoon? Ito ay katotohanan, ito ay buhay. Pag ikaw ay nilayo dun sa salita ng Panginoon, lumalayo ka sa buhay at sa katotohanan. Kaya ang ibig sabihin niyan, death. Praise the Lord. Pag lumayo tayo sa salita ng Panginoon, mga kapatid, kamatayan yon. Yes, buhay ka ngayon, mayaman ka, may kotse ka, maganda ang buhay mo, pero spiritually, you're dead.
Bakit? Malayo ka sa salita ng Panginoon. Kaya mga kapatid, anong ginagawa ng salita ng Panginoon? Binabalik na tayo sa salita ng Panginoon. Ang ating pamuhay, ang ating pananalita, ang ating mga gawa ay pinagiging banal ng Panginoon. Bakit inaayon niya sa kanyang salita? This speaks of both natural and spiritual death. To receive her teachings, dogma, and creeds means death or eternal separation from God. But the Spirit of the Lord lifted up again, mga kapatid, ng standard against the enemy. Ano yon? The Pale Horse Rider versus Eagle Age. Anong ibig sabihin ng flying eagle? Prophetic revelation. Mga kapatid, pinagsama-sama ng kaaway ang kanyang mga kulay bilang puti, pula, at itim, at ngayon ay nangabayo bilang nasa pale horse, at ang pangalan nung nakasakay ay kamatayan. Kamatayan, ibig sabihin, inilalayo ka sa salita ng Panginoon. Pero mga kapatid, nagbaba ang Panginoon ng anointing sa kapanuhan natin ngayon bilang prophetic revelation. Binigyan naman ng Panginoon ang kanyang mga anak sa uling Panginoon at patuloy niyang binibigyan ng kapahayagan upang sila'y umangat sa kanilang pananampalataya at sila'y angat nito hanggang magpalit ang kanilang katawan. Praise the Lord. Mga kapatid, hindi mangyayari ang rapture na isang bigla lang and then you're raptured, no, mga kapatid? It's a process. Mga kapatid, ngayon pa lang ay meron ng nirarapture ang Panginoon na kanyang mga anak. Habang tayo nakikinig ng salita ng Panginoon, meron ng nirarapture dyan. Meron ng nawawala. Meron nagbabago ang pakaisipan. Meron ng nagbabago ang kanilang desisyon. Bakit? Unti-unti silang nirarapture isa-isa. At pag ang lahat na yon ay nakapasok na, mga kapatid, lahat ng pangalan na nakasulat doon sa aklat ng buhay ng kordero ng buhay, mga kapatid, at ito'y kumpleto na. Aalis na ang Panginoon doon bilang may hawak ng aklat, mga kapatid. Aalis siya roon, at pag umalis siya roon, ano ibig sabihin noon? Judgment. Habang siya'y nananamamagitan pa, mga kapatid, sa pamagitan ng Diyos, sa pagitan ng Diyos at natin, mga kapatid, siya'y namamagitan sa atin. At ibig sabihin, di ba nakita yung unang binasa natin? Bloody lamb. Yung dugo, mga kapatid, ay nananalaytay. Ang nakikita ng Diyos sa atin ay dugo ni Kristo. Praise the Lord. Pero pag umalis na si Kristo, mga kapatid, wala na yung dugo. It's already judgment, mga kapatid. Pero that's the time na ang lahat ng anak ng Panginoon ay nakapasok na. Praise the Lord. Ang sabi niya, mga kapatid, lahat ng nilagay sa akin ng Ama ay wala makakapag-alis. At lahat ng isunulat ng Ama, lahat ng nilagay sa kamay, ay lalapit sila sa akin. Ang sabi ng palang Bible, my sheep know my voice and they follow me. Praise the Lord. Pag narinig ng kanyang anak ang kanyang salita, at meron doon, mga kapatid, na itinanim at diniposito ang Panginoon sa puso ng kanyang mga pinili sa huling panahon, merong something deep, call it to the deep, praise the Lord. At ito'y iniangat ang kanyang mga anak sa spiritual na kondisyon na kanilang kapahayagan at itinaas ng gusto hanggang sila hindi na mabagay sa mundong ito. At sila'y kailangan ng kunin ng Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. God gave the Christians of this age the power of the flying eagle, the spirit of the prophetic utterance, the spirit and capability given to today's believers to dig deep down on the revelation of God, to soar and understand the deep mysteries of the Bible. Kaya, flying eagle, upang tayo pumailan lang sa kaitaasan ng kapahayagan ng salita ng Panginoon sa huling panahon, until one is filled with the Holy Ghost, hanggang tayo maging puspos ng Espiritu ng Panginoon, ready for the catching away in the rapture. Praise the Lord. Hallelujah. Ano yan, mga kapatid? I-recap natin. First steal, nangabayo si Satanas bilang white horse. Deception. At, mga kapatid, ay tinapatan ng Panginoon ng lion age. Boldness of preaching. At yan sa kapanuhan ni, ginamit ng Panginoon si Paul and Irenaeus sa kapanuhan ng yan. Praise the Lord. Nang Ephesus and Smyrna. At nanakbo siya bilang red horse. Ibig sabihin ay persecution. Tinapatan ng Panginoon ng calf age at handang magpakamatay ang mga believer ng time na yan nung kapanahon ni Martin and Columba, praise the Lord, sa kapanahon ng Pergamo, praise the Lord, Pergamo and Thyatira. And pagdating dito sa Sardis and Philadelphia, nangabayo naman si Satanas sa kabayong itim na ibig sabihin ay famine, spiritual famine, tagutom sa spiritual, at nagtapat ng Panginoon ang kanyang beast na nilalang na bilang man. As a face of a man, ibig sabihin na man's wisdom o cunningness sa pamagitan ni Luther and Wesley. Nakita ni Luther na the just shall live by faith. Hindi pala ganyan, magbabayad-bayad tayo, lumabas kayo dyan. At pagtapos ni Wesley, hindi lang pala tayo nanampalataya, pati pala buhay natin, ayusin natin, huwag tayo manigarili, huwag tayo mambabae, huwag tayo magbisyo, huwag iwan natin mga bagay na yan. Ginawa sila sa pagpapaking banal. Pagdating mga ampatid dito sa dulo, ay nangabayo siya sa das bilang ang pangalan niya ay death. Praise the Lord. At binigyan naman, tinapatan ng Panginoon ng prophetic revelation bilang
agila na lumilipad sa kaitaasan at hindi maabot ng iba pang ibon, mga kapatid, ang naaabot ng agila. Siya lang ang may kayang pumailam lang sa pinakamataas na dako na hindi kayang puntahan ng ibang ibon dahil sila ay mawawasak sa taas ng pressure doon. Pero ang binigay ng Panginoon, yung anointing ng agila sa kanya mga anak, sa lakas ng presyo sa uling panahon na ito, ay makakayanan ng mga agila sa uling panahon. Praise the Lord. Ayan ang kapanahunan natin ngayon. Hallelujah. Basahin lang natin ito sandali, mga kapatid. Yung sa Matthew 24 verse 1 to 3, and Jesus went out and departed from the temple, and his disciple came and came to him for to show him the buildings of the temple. Panginoon, tignan mo itong temple na to. And Jesus said unto them, see ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be left here one stone upon another that shall not be thrown down. Walang isa man dyan sa mga yan na matitira. Sabi ng mga ano? Sabi ng mga disipulo. And as he sat upon the Mount of Olives, the disciple came unto him privately saying, tell us, when shall these things be? Kailan ba mangunguna ang mundo? Kailan yung sinasabi mong walang bato na matitira sa kapwa bato? When shall these things be? And what shall be the sign of thy coming? Anong magiging tanda na yung pagdating Panginoon? And of the end of the world. Patapos na ito, mga kapatid. Ang sabi ng prophet, here is three questions are asked by the Jews, his disciple. Tinanong ng mga disipulo kay Jesus. And watch what? First, when shall these things be? Kailan mangyayari ito, Panginoon? Pangalawa, when there won't be one stone left of another. What shall be the sign of thy coming? Pangalawa, anong magiging tanda ng iyong pagbabalik, Panginoon? Second question, and of the end of the world, ano yung magiging katapusan ng mundo? Sumagot si Jesus. Matthew, tingnan niyo mga kapatid ha, Matthew 24 verse 4 to 5. And Jesus answered and said unto them, take heed that no man deceive you. Tingnan niyo na walang taong nag-deceive sa inyo. Sinasabi na ng Panginoon dito yung first seal. Sinasabi niya na merong mga bayong puti na na-deceiver. Praise the Lord. Sinasagot na rito ng Panginoon sila. Diba? Alam natin nangyari kaya lang kapanoon, Ephesus and Smyrna. Pagdating sa 5, for many shall come in my name, saying, I am Christ, and shall deceive many. Merong darating at madadaya ang marami. First seal, alam na ng Panginoon, may tatakbong kabayong puti, si Satanas yun. Sikapin nyo, siguraduhin nyo huwag kayo magpadaya. Sinagot ng Panginoon, ano magiging tanda ng pagdating mo? Kailan mangyayari ito, mga bagay ito? Ano magiging end of the world? Sinagot niya, first seal. Next, ito yun, no? And I saw, and behold, a white horse, and he that sat on him of a bow, a crown was given to him, and he went forth conquering and to conquer. Ito yon. Tingnan natin. Nakita niyo yung significance ng dalawa? Sinagot pa lang Panginoon, nagpatuloy siya. Verse 6, and ye shall hear of wars and rumor of wars. Mga kapatid, second seal. Anong nangyari sa second seal? War. Pumapatay si Satanas na nangangabayo sa kabayong pula. Sinagot ng Panginoon, and ye shall hear of wars and rumor of wars. Nakita niyo yung significance? Kung hindi sa propeta o sa uling panahon ito, saan natin makikita ito, mga kapatid? Yung connection itong Matthew 24, doon sa Revelation na binabasa natin, at yung mga kabayong yon, yung pinagagawa nila. Sabi, you shall hear wars and rumor of wars, see that you be not troubled. Huwag kayong mabahala, for all these things must come to pass. Kailangan mangyari ito. Kailangan yung mga kapatiran doon sa Pergamos at Thyatira ay mamatay talaga sila. Mangyayari ito. But the end is not yet, pero hindi pa tapos. Hindi pa tapos yan, sabi ng Panginoon. Pagdating dito, ayan yun, no? And there went another horse that was red, and power was given unto him that sat thereon to take peace from the earth, and that they should kill one another, and there was given unto him a great sword. Ayan yun, no? Second seal war. Ano yun? Pinaphesy na ng Panginoon. Pagdating ng verse 7, and there shall be famines. Ano yung third seal? Famine. Spiritual famine. Nakita nyo? Na-connect, mga kapatid. And there shall be famine. Pinaphesy ng Panginoon, magkakaroon ng famine, tagutom sa espiritual. Alam niya yung darating na panahon na merong iglesia doon na mandaraya. Praise the Lord. Si Satanas na sumakay sa kabayong itim. At pagdating sa susunod, ito yun. And I heard a voice in the midst of the four beasts, a measure of wheat of a penny, and three measure of barley for a penny. Yung mga pagkain, nilagyan ng pera. Yung sukat ng pagkain, nilagyan ng pera. Yun yun. Mga kapatid, nabinasa natin. And see, thou hurt not the oil and wine. Huwag mo sasalangin yung mga lingkod ko. Maraming tinayo ang Panginoon na kanyang mga lingkod sa panahong ito. Pagdating dito, sinagot pa rin ng Panginoon, Matthew 24, 7 to 8, for nation shall rise against nation and kingdom against kingdom, and there shall be famines and pestilence. Ano yung fourth seal? Pestilence and death. Salot at kamatayan. And earthquakes in diverse places. Mga kapatid, ito yung panahon natin ngayon, di ba? Marami bang earthquake na nangyayari? Maraming lindol? Marami bang mga salot? Di ba? Yung mga sakit na walang kagalingan, salot yan, mga kapatid. At yung mga nangyayaring and earthquakes in diverse places. All these are the beginning of sorrow. Pagsimula ito, ng sorrow.
sa Lord. Ano yan? Ano yan, mga kapatid? Sa fourth seal, ayun, pestilence and death. And I look, and behold, a pale horse, and his name that sat on him was death, and hell followed him, and power was given unto him, them over the fourth part of the earth to kill with sword and with hunger and with death and the beast of the earth. Praise the Lord. God bless you. May natutunan ba tayo, mga kapatid? Hindi sa biyaya at sa kapahayagan ng Panginoon sa huling kapanahunan, sino magbubukas sa atin ng mga bagay nito? Pero narinig natin ang tinig ng ikapitong anghel sa ikapitong kapanahunan at itong tinig na ito, walang iba ang kanyang propeta na si Brother Branham ay binabalik tayo sa kanyang salita. Let us all pray. Let us bow our heads. Lord, maraming salamat po sa munting mensahe mo at munting Bible study nito na natututo kami, Panginoon, dahil sa mensaheng sa huling kapanahunan na aming tinanggap. At Lord, ikaw ay nangusap sa amin. Nawa, mapatatag ang aming mga pananampalataya. At kung magkaroon pa kami ng time, makita namin, Panginoon, ang significance nito sa aming buhay. But ngayon, Lord, ang nakita namin at nagkaroon kami ng kaalaman patungkol sa bagay nito at habang pinipreach ito ng mga iba pang mga ngaral, ay makakasunod kami at alam namin at tinalakay namin ito sa tulong at sa biyaya ng Himbalang Espiritu sa amin. In Jesus Christ's name, this is our prayer. Amen. God bless you.